Awa. Ginagawa mo. Agay! Parang may wagaw sa lamin ni mama. Oh! Wala. Ano man? Hindi man yan gani. Agay! Oh, mauch tayo. Mapriso ka. Ako ni gamit ito hindi kay naara ng power ba? Magic! Batunga ang tubig! Oh! Gamay! Wow! Ito magic na siya! Magic. Di magic ni antiparahan ni ba? Wow! Kato si Mama Bay. Kay ako to siya i-magic ba? Agay! Saba-saba ba kay? Adi ko na ko niya masuguan. How na si Mama dito? Ari yung chance ani ron. Ano din yung gamit ko? Agay! Magic. Maamang si Mama para di ko niya masuguan. Psh! Ginagawa mo. Oh, no, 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 no. Alam ko si Mama. Uy, ano na nga tayo na sa niya. Pibdiki ka ba? Ginagawa mo. Hahaha, hindi ko masubuan ka, Mama. Free time ko karon. Thank you, mahiwagang salamin.